Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Dalawa na po ang anak ko, ngunit tinanggap po ako ni Jorex. Feel good morning sa lahat ng suking tagapakinig ng programang Mga katas ng nakalipas. Alalala. Ako po si Mayen ng Tondo. Nag-work po sa isang kainan sa Binondo. Opo, single mom na maganda. Kaya, Ay, kaya marami pong nahuhumaling. Pero isa lang ang nagwagi sa aking puso. Si Jorex po na isang security guard sa May Divisoria. Sabi niya sa akin nung nagkakachat pa lang kami, single naman daw po siya at walang anak or asawa sa probinsya. Nung una parang ayoko maniwala kasi ganyan naman mga lalaki. ay, madadamay na naman kami. Damay na naman ang sibilyan. Pero magaling po talaga si Jorex. At dito na po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Mama, ang sarap naman itong niluto mo na ano ba ito na ulam? Pritong itlog, ang sarap. Opo, Mama. Ang sarap-sarap po, Diba, Mama. Jan? First time mo ba nakatikim ng pritong itlog? Ang sarap ng pritong itlog, Mama. Lalo na yung itlog na may sipon-sipon. Parang ako lang. Yung parang sa itlog na malasado yun. Ang cute naman ng mga mga anak mo. Siyempre, ikaw lang pangit dito. Uy, huwag mong awayin yung bisita ni Mama. Ay, hindi. Oh, sige. Okay. Palaway ka talaga, Jan, na tapusin nyo na yung pagkain nyo. Kainin nyo, ubusin nyo nga yung mga pagkain nyo. Gusto nyo subukan ko pa kayo? Big girl na ako, hindi na ako ni susubuan. Jan, ikaw. Mama, gusto ko subuhan mo ako, Mama, kasi Sige, say Jan, ang dami mo sirang ngipin, no? Mama, oo nga, Mama. Kaya pala bad breath ka na, Jan. Mama, anak niyo po ako, Mama. Huwag niyo naman akong lait-laitin, Mama. Alam mo naman yan. Si Mama kaya nga nagmana dyan nalait-lait. Sandali. Uy, mga apo. Uy, may lolo pala tayo. Oh, may lolo't lola pa kayo. Buhay pa kami. Bakit parang Dami gusto na naman kami natin- mawala? Dami naman natin sa bahay. Sikip-sikip. Gano'n naman talaga yung buhay natin dito sa Pilipinas. Piliin mo ang Pilipinas. Oy, darling, magsalita ka, darling. Ano bang meron?
Hoy, Diyos ko, yung nanay ko parang. Ah, Ikaw ba, iho, ay sigurado kang binata ka at wala kang sabit? Oh, interviewin mo yung Durex. ano mo. Yung Mayen, ito bang boyfriend mo? Wala ba itong sabit ito? Papa, nasagot po yan si Jorex. Jorex, Ah, sagot ka. Ano po, wala po. Tapos, single po ako, tsaka mahal na mahal ko po yung anak nyo. Sigurado ka? Ay, nako. May dalawang anak na yan. Makukulit pa ito mga ito. Marunong ka ba magprito ng itlog? Ay, marunong naman po. Ano pa ang alam mong gawain sa bahay? Baka naman pala bigat ka lang. Marami dyan kasi, nandiyojowa ng single mom, tapos magiging pabigat. Ano mga Oo alam mong nga. gawin? Naalala ko yung dating jowa nitong anak natin. Papa, Pasensya na Papa, wag mo na mapag-usapan natin yan kasi yung Papa, lalaki yun, tapos- napakawalang hiya. Yung anak ko, pinapagastos ang pinapagastos. Ano naman trabaho niyan? May anak pa. Papa, wag ka. Baka ganyan ka rin. Jorex, ganun ka ba? Ay, hindi ho. Wala po. Papa, Tutulong hindi nga po ganun ako. si Jorex. Gwapo po yan, pero masipag po yan. Di ba, Jorex ko? Balita ko, SG to, guard. SG po. Jorex, saan ba yung pasalubong mo kay Papa para tumahimik na yan? Ah. Yung belt, yung gusto niya. Ay, opo. May dala akong belt po dito. Papa, may pa sa- pasalubong sa'yo si Jorex. Ay, salamat sa bill, Tio. Alam, gusto mo ipalo ko sa iyo? Pag, Papa! pag sinaktan ka, anak, ayoko saktan ka. Gusto ko, happy ka. Sweet naman ng Papa ko. Di ba, darling? Lolo, Oy, apo. bakit dati maninirig ako pinalo mo? Sabi mo, spank me, spank. May narinig ako na babae, spank me, spank me. Ako rin, meron ako narinig na babae nung sabi ni Lolo, paluin mo ako. Lolo, ano, yung ba yun? Ay, mga apo, tumahimik kayo, ha? Ay, ano ba nang... Matagal na yun. Oh, ay. Wala na yung babae. Napatawad ko na yung lolo nyo sa mga ganoon niya. Nakalipas na yun ngayon tamo. Pinagdudusahan niya, nakakarma na siya sa mga pambababae niya, tamo. Hoy! Hindi na yan tumatayo, di ba, Kanor? Ay, wag kang kumpiyansa. Ay, nasa may dila pa. Okay pa to, ha? Ay, mukhang okay yun- naman yun- si Jorex. Yun naman po yung may pagmalaki ko po sa inyo na mamahalin ko po yung anak nyo at di ko po sasaktan. Ayo, ganun din yung sinabi nung huling lalaki nito. Ha? Binigyan niya pa ng mga kung ano-ano Hindi yung binigay mo doon. Oo, hindi. Ano binigay mo doon, anak? Papa, huwag ka na relo. O, Papa. tingnan mo. Hindi naman mamahalin yung hilo kasi wala naman pera yung anak ko. Pero ang punto dyan, yung anak ko yung pinapagastos. Lolo, tama po yan. Kami nga. Wala nga kaming laruan pero binibilan ni Mama ng cellphone. Ano kang klaseng ina? Oo nga, Mama. Wala kang utang na loob. Hindi mo mapaipagamot yung sipon ko. Tapos, Jan. Huwag kayo Pasensya ka na sa mga anak ko. Siyempre, rupok days ko yun, Tay. Ikaw naman, Tay. Gusto mo ba ikwento ko yung mga rupok days Hindi mo? na, okay na siya. Okay na yung anak ko. Personal yung anak ko, ha? Yun lang naman gusto Tay, ko, Jorex. dito po matutulog sana si Jorex. Oy, bakit dito? Ayan po, kumukulog. Oy, may intertropical convergence Opo, may zone. ITZZ. Oo nga eh. ITCZ. Z na Zebra. Ay, Tay, okay lang ba? Kahit sa sala lang po si Jorex, ako po dun sa sofa. Yung mga ganyan na style. Yung mga sala-sala na style. Alams na. Kunyari sa sala siya matulog. Apa. Tapos, Sa sofa po, pagtulog hiwalay na kami, po kami. pagtulog na kami, gagapang din yan. Scout Ranger, sikyo yan eh. Ganun po ba yun? Ganon yun, sabi ng friend ko. Papa, kahit gumit na ka pa sa amin ni Jorex, wala kami ginagawang masama. Concern Oo nga. lang naman Wala ako, nga kayong Jor. gagawin. Kasi gising pa kami. Pagtulog na kami, saka kayo may gagawin. Ganun po ba yun? Ganon yun. Sabi ng kumpare ko. Papa, hindi talaga promise. Kahit ano, Ay, kahit... hindi, uuwi na lang ako. Kasi mahirap nakakahiya naman Jorex, sa ang magulang. lakas ng ulan, tingnan mo. Oh. Papa
patak na. Tsaka pagod na Ala, pagod. uulan na po. Wag na lang po kayo umuwi, Tito Jorex. Tito Jorex, dito ka na natutulog-tulog. Pero dati yung ex ni Mama, ganyan din yun. Dito matutulog. Oo Tapos, nga, nakita ko yung ex ni Mama pag-ating gabi gising. Hoy, kayo sasabihin, mga bata kayo, ha? man nabubulong. Huwag ka maingay, huwag ka maingay. At sinabi pa nung ex ni Mama, sabi niya, dahan-dahan lang. Sabi, talikod ka. Hoy! Hoy! Sige na. Diyan ka lang sa sopa, Junix. Wag kang lumabas dyan, ha? Pag lumabas ka dyan, may linya dyan, ha? Ay, salamat po kasi muulan na rin po eh. Sige po. Salamat po. Tulog na ba sila? Tulog na ba sila? Confirmed. Ano na? Huwag kang maingay, oh. Shh, yung mga bata at pinatulog ko. Dandahan lang. Hindi tayo Ayun. Huwag kang masyadong gumalaw kasi dito sa sahig Hindi na. ako magalaw. Sa sahig na lang kasi pag dyan malangit-ngit Wala eh. langit-ngit yung... Sige. Alam mo, gawain mo talaga no? Hindi ito naman. Gawain mo talaga Hindi nga. Ikaw talaga? Ganun Manang-mana ka sa tatay ko. Uy, ano ba yan? Ba't nilalabas mo yan? Ay, yung batuta ko kasi. Sumasabit eh. Lapag ko muna yung batuta ko, ha? Hawakan mo nga yung batuta ko, di ba? Uy, inahan mo yung boses mo. Dami po salita. Huwag na tayo magsalita. Guard ako eh. Normal na may batuta kami mga guard. Uy, pero sa oras na to, wala ka namang babantayan. Sa iba mo gagamitin yung batuta mo ngayon. I-check mo yung bag ko kung may iba. I-check ko nga kung may ano. Simula po noon ay palagi na talagang bumibisita at lagi na doong natutulog si Jorex sa bahay. Payag naman sila papa at mama dahil nakita nila mabait, magalang at responsable si Jorex. Naka 6 months din po kami. O umabot po ng 6 na buwan ang aming relasyon. Ngunit isang araw po, habang tulog po siya at pagod na pagod, tumunog po ang cellphone niya at sa aking curiosity ay sinubukan ko pong basahin. Ano ba to? Tulog na. May chat pa ng chat. Basahin ko nga. Shane? Shane, ang ganda ng babae. Tingnan ko. Nasa Abu Dhabi. Ikakasal na sila. Oh my God. Totoo ba? Ikakasal na sila. Niloloko ko ni Jorex. Niloloko ko ni Jorex. Jorex! Gumising ka. Aray! Gumising ka! May duty pa ako mamaya. Wala akong pake. Wala akong pake kung wala akong tulog kesa hindi rin ako makatulog. Gumising ka. Sino si Shane? Sino yan? Sino si Shane? Sino ba yan? Saan ba ako? Sino si Shane? Sino si Shane? Jorex! Agay! Aray! Niloloko mo ako, animal ka. Sino si Shane? Kala ko, upakal. Ayan o! Nagre-ready na kayo ng kasal. OFW si Shane. Kapal na mukha mo. Hindi ba naman umuwi? Kapal na mukha mo. Matagal lang kaming
labo niyan. Ano ba? Tayo Matagal na malabo, nagre-ready kayo ng kasal nyo? Siya lang magpakasal. Wala nga yan. Ano ba? Kapal na mukha mo, hindi na ikaw yung Jorex na nakilala ko. Ba't mo pinansin pa kasi yan? Eh, cellphone ko yan. Nangingialam ka ng cellphone ko. Hindi ko sinasadya, tunog kasi ng tunog. Tsaka yung nag-backread ako, anong tagal na? Ang dami niyong convo, nagre-ready na kayo ng kasal. Nilalako mo ako. Magigising yung tatay mo. Nilalako mo ako. Aalis na nga ako dito. Nilalako mo ako. Bahala ka dyan. Mag-wild ka dyan. Nilalako mo ako. Bahala ka. Jorex! Simula nun po ay hindi niya na ako kinausap. Pero mahal na mahal ko si Jorex. Kaya pinuntahan ko po siya sa trabaho niya at sa mga lugar kung saan siya nagpupunta lagi at saan kami nagde-date. Kasi kahit pa paano gusto ko po magkaayos kami, baka kasi may chance pa. Hindi ko kayang wala siya sa buhay ko. Kuya. Ma'am, ang lakas ng ulo, ma'am. Silong lang kayo dito, ma'am. Basang-basa ka na, ma'am. Thank you, kuya. Pero andyan pa ba si Jorex, yung kasamahan mo? Ma'am, sabi niya, ma'am, wala daw siya dyan. Kuya, baka pwedeng palabasin mo siya. Saglit lang, mag-usap lang po kami. Sige na. Kuya, ma'am, mag-iit gilid ka dito, ma'am, kasi ang lakas ng ulan, ma'am. Opo. Ulanan ka dyan. Kanina pa kasi ako dito kasi parang di ko siya nakita eh. Nagtatago po ba siya sa akin? Hindi ko alam, ma'am, ha? Sabi niya sa akin, may maghanap, wala daw siya. Kuya, hirap na kasi ako eh. Mahal na mahal ko kasi si Jorex. Baka pwedeng lumabas po siya eh. Sayang Kuya, naman to. Maganda Kuya, pa naman sana. Kuya, mag-usap lang kami, kuya. Ma'am, kausapin ko lang, ma'am, ha? Kuya, Sandali lang, ma'am, ha? Diyan na lang, salamat ma'am, po, ha? salamat. Kuya, asan po si Jorex? Ma'am, Kuya, ma'am. sabihin mo saglit lang naman eh. Alam Kinausap ko talaga si Jorex, ma'am. Opo. Sabi niya, wala daw talaga siya. Kuya. Ayaw niyang humarap, ma'am. Kuya, kahit sabi mo maawa naman siya sa akin. Sinabi mo ba na kanina pa ako nandito? Ma'am, lahat ng mga sinabi mo, sinabi ko po. Tapos sabi niya, sabihin ko daw na wala talaga siya. At Kuya. kung nandito man daw siya, ayaw niyang lumabas. Kuya, mahal na mahal ko po si Jorex. Sabihin mo naman, mahal na mahal ko siya. Ma'am, sinabi ko na rin yan, ma'am. Iyakap mo naman ako sa kanya. Niyakap ko na rin siya, ma'am. Kuya, gusto ko lang siya. Pakisabi, last time usap na, hindi ko na siya guguluhin. Ihalik mo na rin ako para sa... Ma'am, inalikan ko na rin, ma'am. Ayaw niya talaga, ma'am. Uy, ma'am, ayaw niya talaga. Kuya, hindi na ako mahal. Tingin mo, hindi na ako mahal ni Jorex. Kuya. Ma'am, sa tingin ko, hindi ka na niya mahal, ma'am. Mahalin mo ako, ma'am. Try mo ako. Kuya. Ma'am, pasensya na, ma'am, ha? Sige, ma'am, kasi may trabaho pa kami, ma'am. Jorex, susukit sa akin. Nagmamakaawa po ako. Araw-araw akong dumadaan dun sa trabaho niya. At umaasa na nakakausapin ako ni Jorex. Pero hindi na niya po talaga ako hinarap. Hanggang sa sinubukan ko pong mag-move on. Makalipas po ang 1 taon ay Mars, may naghanap sa'yo. Mars, ang ganda ko today, uta mo. Oo nga. Thank you, Mars. Hi. Mars, ba't mo pinapasok? Mars, kasi sabi niya delivery rider daw siya pero mag-usap na lang kayo ha. Anong kailangan mo? Na-realize ko kasi na ikaw pa rin pala ang mahal ko. Pasensya na kung hindi ako napakita sa'yo nun. Baka pwede tayo ulit. Baka alam ko naman mahal mo pa rin ako. After 1 year mo na-realize na ako yung mahal mo? Alam mo ba na lagi ako nasa labas ng trabaho mo noon? Alam mo ba na lagi kitang inaantay? Tapos gusto mo? Subukan natin ngayon? Hoy, Jorex.
Nakalimutan na kita at nakalimutan ko na rin kung ano yung nararamdaman ko sa'yo. Wala na. Alam ko naman mahal mo pa ako eh. Baka meron ka na. Saan mo yung nakuha? Jorex, umalis ka na kasi ayokong mabad trip ako. Umalis ka na. Hindi na kita mahal. Wala na tayo. Jorex, wala ka nang asahan sa akin. Okay na ako. Mayen, please. Okay na Wala ako. na kami, hindi na kami nagkatuluyan. Wala akong pake. Wala akong pake. Wala akong pake. Okay na ako. Please lang, huwag mo nang guluhin buka. Umalis ka na. Umalis ka na, Jorex. Mayen, luluhod ako. Wala nang magagawa yan, Jorex. Mayen. Guard! Mayen. Guard! Labas nga to. Trixie, Mars, Trixie. Mayen. Umalis ka na. Huwag kang magskandalo dito. Mayen. Umalis ka na! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!